Alright mga tropa, so nandito na pala kami sa bayan ni Mrs. na. At ang takbo lang pala ng Honda Click mga tropa is hanggang 30 to 40. Yun lang yung bilis ng takbo natin kasi brake in, di ba? Huwag nating i-hard brake in ang mga motor natin para hindi agad masira. Alright. So napakasarap palang i-drive itong Honda Click na to mga tropa, no? Komportable lang. Komportable ka, oo. At wala ka lang iisipin na cambio-cambio, basta accelerate mo lang, aandar na. Ito yung kagandahan ng automatic eh. Ito yung nakadesign para sa traffic, di ba? Wala ka lang iisipin na cambio-cambio pa pag na-traffic ka. So napakasarap naman pang long ride nitong Honda Click mga tropa. Napaka-komportable kang mag-drive, oh. Kahit siguro 4 na oras na dire-diretso kang magbiyahe, napaka-komportable. At dito natin malalaman dahil matipid din daw pala sa gas itong Honda Click mga tropa. So nagkarga pala kami kanina ng 100 pesos. Nasa 1.8 liters. Titignan natin kung kakayanin niya ba ang balikan ng Bulinaw to Anda. So doon pala kami naggas malapit sa amin kasi may bagong bukas na gasoline station. At shoutout nga pala sa lahat ng mga tropa natin, sa lahat ng mga viewers natin. Alright. So set aside na muna natin si Honda Supremo dahil mag-Honda Click muna tayo mga tropa. Namnamin muna natin ang pagdadrive kay Honda Click. I-break din natin dahil wala yung may-ari. Nagtatrabaho sa Pampanga, kaya tayo muna yung hahawak dito. Ano ba yung long ride na natin? Bagyo natin to? Ha? Alright mga tropa, touchdown Bulinaw. Alright. Woo. Alam nyo ba mga tropa na Bulinaw kasi yung may magandang pasyalan. Kasi napakaraming beach ganyan dito sa Bulinaw. So sa buong Pangasinan Bulinaw ang pinakamaraming beach na pwede mong puntahan mga tropa. Kaya sobrang daming bakasyonista yung nagpupunta dito sa Bulinaw. Alright. Alright, bayan na po tayo ng Bulinaw mga tropa. Ha? Palengke day. Palengke? Ayaw nga pala no. Sabado pala is palengke day pala dito sa Bulinaw. Kaya pala maraming tao ngayon. Uy, ang laki nito oh. Ano kaya to be? Grabe, ang yaman na talaga ng Bulinaw no. Grabe. Oo, may 300. Oo, nakita ko. Kay Matchas yan.
Shout out sa Matchas Catering. Sikat na catering sa Anda, Pangasinan. Ang lapad-lapad. Ayaw nang bumaba ng asawa ko mga tropa. Feel na feel niya na Honda Click. So yaya yung asawa ko mag-rides. Yun pala, dito niya ako dadalhin. Dito. Yung daming direction. Yun pala Watson. Ang namang ano? Pahalata mo na. Ay, sa Watson lang palang gustong puntahan ng asawa ko mga tropa. Alright, Honda Click. You know, Honda Click mga tropa. So napaka-angas, napaka-smooth i-drive. Wow, sarap naman i-drive ng ganito mga tropa. Ang ganda. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga tropa. Na-update tayo mamaya. Alright mga tropa, so papauwi na pala tayo ng Anda. At ang oras pala natin ay 3:13 ng hapon. Alright. Grabe, napakainit. Alas 3 na pero ang init-init pa rin. Ano? 3:14. May orasan siya be? Kita ma? Ganda naman yung click na to. May orasan pa siya. Kaya malalaman mo talaga kung ilang oras ka nang bumabiyahe mga tropa. Alright mga tropa, so may tinakbo na yung click ni Warren na 464. So sana ay saktong pagdating natin doon ay maka 500 na siya mga tropa, no? Kasi hindi natin siya pwedeng patakbuhin ng mabilis hanggat hindi pa siya nakaka 1,000 kilometers mga tropa. So malayo-layo pang tatakbuhin nito. Bago matapos yung break-in niya. Alright mga tropa, so andito na pala kami sa lugar namin. At naka 488 kilometers na tong si click ni Warren. At touchdown pala tayo dito sa bahay mga tropa. So one day gala to. Dalaw kami ni Mrs. Alright, bahay na. Alright mga tropa, so dito na siguro matatapos tong vlog namin. At ingat po tayong lahat and God bless. So see you po sa next na vlog natin mga tropa. Sige, baba ko ah. Sige, baba ka na. Alright.